Pure Omega. Bumalik naman ang mga support sa room. So why not the Angela? Pero midnight. Perperksiba. Sinong sasakyan? Ito yung, may tatlo akong tanong eh. Sinong sasakyan ng Angela? Paano yung early game nyo? At paano siya aabot ng level 4? It's a Rome Angela, by the way. Yeah. Well, malalaman natin ang sagot in a few minutes as they load up to the land of Dawn. Sa ngayon ay marami tayong tanong pero kung mapapagana ito ay mahahanap din naman natin ang sagot for Team Liquid Philippines. Tried and tested combo. Another pakito game para kay Carl TC matapos ang kanyang magandang performance kahapon in Game 1 against Falcons. Trying to repeat kung ano mang gumana kahapon para makuha ang pagkapanalo ngayon. Welcome to game number 2 of our second series of the Superfan Saturday. Patuloy pa rin sinusubukan ng Smart Omega na patunayan ang kanilang sarili kontra sa ating defending champions. I don't like this duo mid from Smart Omega. Yes, Valentina and Angela, parang technically ang lakas nila sa mid, pero yung tempo nila parang limited lang to mid lane. Kumbaga pag rotate sila, ano naman? Yeah, saka sobrang susceptible nila sa damage later on. Yes, you have the heals, movement speed here for Perksiva, pero sobrang tricky kasi mamaya pag nayari siya ng mga enhanced jabs dito ni Carl, Yeah. sobrang easy niyang i-isolate. Saka ito, hindi nila kaya pigilan to, yung ginagawang panglilish ng, ayun lang, nahahatak ni JP. Oops. Dapat ililish yun eh. Pero yan, yung binabaril lang ng Novaria, yung mga jungle creeps ni Carl TC, wala silang pampigil dito. And look at Omega, restricted yung Valentina and Angela into the mid lane. Oh, and sa ngayon, mukhang may laban agad si Ryzen! Okay, kapit agad. Mingwid with first blood. Alright, Quite an opening para sa Smart Omega. Nangaray doon si Ryzen. But still, na-accomplish nila yung tila ba sobrang imposible. Yeah, hindi ata in-expect ng Team Liquid Philippines na dadaan doon yung Hirara. Very normal naman yan for the Hirara players, no? Na once 100 level 2 sila, pumunta sila ng mid lane. I just feel like na medyo na blanco si JP at that time kasi ang lakas nung nila eh. Ang lakas ng duo mid nila, so hindi nila siguro in-expect na dadaan si Ryzen. Oh, tsaka yung burst damage talaga ng Hirare, especially the moment nga makuha yung double ulti na available na, ay napakataas talaga for a level 2 hero. Now Omega with a slight edge against Team Liquid Philippines at wala namang na-burn na battle spell para sa TL. Omega ngayon ay sumusubok na gumawa ng play. Carl! Ito yung sinasabi natin na susceptible at siya yung easy target. At sakto yung store shatter dito kay Sanji. Tinatali pa lang, pinasabog na. At dahil dyan ay hindi level 4 si Perksiva sa upcoming na pagong. Yep, ito na yung 4 horsemen. Paano mo pipigilan to? Angela ka lang. Question of the century. Well, let's see, no? Kapag umabot na ng level 4, mukhang sasayawin pa ito ng Team Liquid. Ito yung mahirap for Smart Omega. Sobrang risky. Yes, makakasilip sila. But for TLPH, they'll take that risk. Sanford, harapa. Pero okay lang kasi ang importante ay masolo nila yung turtle. Might as well free turtle nito para kay Carl TC. Oh, and that's the first turtle secured para sa Team Liquid Philippines. And Teddy going in for the double lane quite early as well. Mukhang nakuha ata. Teka lang! Hello? Oh, pero muntik na doon si Teddy. Meron man siyang BMI, hindi na forced by the way yung Purify. Habang sila JP, might be a sure kill. Nowhere to go but to slide down. Umabot yung holy baptism! Another star shatter ang tatama! Cartesian as well. Then now, medyo naka-corner. Mga bala ni Cole ay tatama. Double kill naman ang kapalit nun! Wow! And finally, Omega, they pull ahead. Nakahanap sila ng paraan na manalo sa isang team fight. Good revive, however, coming in from Team Liquid Philippines. At mukhang maraming ganap na nangyari sa bottom lane. Yeah, ang ganda ng flicker at talon ni Mingwin with the Rat of the Dryad stolen on the Valentina. And TLPH, ito yung medyo risky sa kanilang playstyle. Yung lucky sila ng bait. Pwede naman kasi maglakad yung Claude pero ginamit nila si Teddy pang bait para mahabol dito si Ryzen. Unfortunately, nag-miss yung isang enhanced jab mula kay Carl TZ and na-dodge pa with the falling maple yung holy baptism, and because of that, naka-buy time yung Smart Omega. Namatay si Ryzen, however, pero ang laki naman ng kills na nakuha dito ng Smart Omega na patumba nila si Carl TZ. Oh, and isa na naman itong dead lane no, sa XP lane. Kung baga pag natapatan ng camera, alam mong wala masyadong mangyayari. And on to the next potential big team fight, which should be the second turtle of the game. Silipin natin ang ating Infinix handcam ng GT50 Pro, ang ating official smartphone partner. Ganito mag-Novaria at ganito tumutok gamit ang GT50 Pro. Ganyan sumargo, no? Ayun, babaralin yung blue, purple buff. Pang vision. Inaabangan. Ano lang, pinachill lang. Pag ganun kasi, hindi naman makukuha, di ba? Hindi niya naman makukuha. Una sa lahat, huwag mong ilish
Pangalawa, wag mong pakita kung nasan yung Novaria. So si Sanji, hindi na niya binitawan. Trigger discipline ba? Okay lang yan guys, huwag kayong huwag tumakulit na yung iba, bitaw na second skill eh. Oh, di ba kahit si Sanji, hindi niya gagawin yun. Oo. Yan yung mga do's and don'ts when it comes to the Novaria. Pero technically speaking, maganda pa rin yung mga atake niya with the Astral Echo. Ang daming natatamaan lagi. Nagkakaroon na Astral ring ng Smart Omega. Now it's going to be the turtle na kanilang paglalabanan at buong 5 sa 5 ang nandito sa vicinity. Flash of the Oasis available na para sa Team Liquid Philippines. Ang turtle na ito ay mukhang hinahawakan lamang ni Sanford. Pero si Ryzen ata sasakyan ng Angela. Okay, nakabang naman na dito ang Hardcore. Ayan na naman na sa gas. Hard Easy securing the turtle first. Saka nalilipat ang atake dito. Makakatake si Ryzen on the Hard Easy pero nandun na ipit si Sanford. Apat na tumatarget sa kanya. Andun yung resurrection para sa Rafaela ni JP. Pero mga sila na ngayon na sinusundan Ryzen na nagwawala! With a triple kill! At si Ryzen na nga ata ang sasakyan dito ni Perxiva for the rest of the game. Snowball secured para kay Ryzen. Class S na halimaw. Ang pinapakitang performance dito ni Ryzen, Class S dodges. With that falling maple, dinudge niya yung flicker out of the Dryad ni Sanford. Naabot nila si Cal dito, however. And yung Clint ay nakapag-flicker out pa rin naman away from the Blazing Duet of the Cloud. So kahit maganda yung talo ng TLPH, hindi kumagat yung mga damage necessary to take down the members of Smart Omega. As we look at that replay once again, look at this, that dodge from Ryzen. Hindi nila nakuha yung kill onto the Hirara. Kahit nakuha ng TLPH yung pagong, talo sila sa teamfight. Oo, and nakapag-snowball pa yung Hirara na to with the Sky Piercer as well. I think 1 stack lamang ang kanyang nakuha dito dahil medyo late na nabili, but a stack is a stack. Dahil dyan ay nagbabalik ang Smart Omega sa larong ito, cutting the gold lead down to 2.5k. At mukhang susubukan ngayon ng Omega na pumalag dito sa taas. Ito yung inaantay nila na opening ko sa Kaliman. Teddy QD opening up yung Blazing Duet kaso nakapitan. Nandyan na naman ratap tayo para kay Sanford. Sakto mga bala dito kay Cole. Habang di sa pinakagilid, kinapitan na naman ni Wilson Card. Ito yung sinakyan na naman dito ni Perxiva. Sanford maibabalik. At mapapatay pa rin dito ng Smart Omega. DMI na iniwan. Inabuna pa rin na Ryzen dito sila Teddy. Na ngayon na makakatakas pa rin naman. Star Shatter will hit Mingwin. Pero mukhang hindi pa tapos doon ang pagkabol dito ni Ryzen na nagwawala. Dalawa kanya tatamaan at may kapit pa nung Angela. Mapipilitan lumabas ng mapa dito si Sanji para lang makasurvive. Oh wow, ultra extended siege coming in from Omega. At mukhang nahanap na nga nila ang recipe for success sa larong ito. At yung pagong ay mukhang makakakuha na rin sila ng isa. Ito pala yung sinasabi ni Perks kanina, Daddy, bago na ako. Umuulan ng heal sa magkabilang side dati. Setter lang si Perks ngayon, healer na din. And Smart Omega, because of that, amplified dito yung presensya ng kanilang jungler. Ryzen opening up the space. Even though napatay na naman si Cal, di naman na naman kasi isang death pa lang naman siya. Even though nahuli na naman siya sa may top lane, ang problema ngayon ng Liquid Philippines, nagra-rack up ng damage dito si Ryzen. Nakaisa na yung Hirara sa kanyang Sky Piercer. At umabot na nga tayo sa punto, no? Yan na naman. Medyo lumalaki na rin ang kalamangan ng Omega dito. At hindi pa nga sinasakyan si Ryzen. Carl TZ looking for the play. Hindi tatama yung missile expert ni Lewis. At mukhang mapoprotektahan naman ang mga buff ng Omega dito. And now, with steady control over this game, sino nga ba ang pwede nating abangan sa upcoming Lord? Kailangan yung abangan yung damage output dito ng Smart Omega kasi ang problema for TLPH, kahit pa super umabot sila sa late game na may farm na yung Claude, nakadepende siya sa yung buhay niya nakadepende kung ilan yung stack ng Sky Piercer ni Ryzen. Kasi ilang beses ko na nakita to yung isang combo lang ng Hirara, kaya niyang bumura ng isang marksman. Pati lang ulit na nakikita lagi ni Ryzen kung saan nanggagaling si Teddy. Plus not to mention na ito kasi yung difference nung game number 1 na kailangan pa nila isipin may purple buff na paprotektahan si Ryzen. Ngayon, sobrang free reign niya na makapunta kung saan niya gusto. Oh, now, with the Blood Axe, the War Axe as well. Sorry, Bloodlust pala, medyo matagal na yun. 2021 pa yun, pare. OG pa yun, pare. Sorry, with the War Axe secured para kay Ryzen, mas mabilis pang makakaikot-ikot ang Hirara na ito. Nakikipaglaro si Ryzen para kay Carl TZ kasi alam niya hindi tatama yung mga jabs. Kasi nga, ang baba na ng cooldown ni Ryzen, especially with the max out per skill. Ito na yung point na ang dami na 8 points na yun 8 points na sa skill 1. So lowest version, lowest CDR, hindi naman CDR, highest CDR, lowest cooldown from the passives mula dito kay Ryzen. By the way guys, skill 1 yung minamax. May nakita ko Hirara skill 2 minamax eh. Sorry, ako yun. And mukhang itutuloy na nga ng Omega ang pagpupush dito sa may bandang mid lane. 12 seconds bago lumabas ang pinakaunang Lord ng larong ito. At mukhang maaasikaso pa ni Ryzen ang wave sa taas. Kaya walang gagalaw sa kanya, wala rin kasing huli.
for the side of TLPH. Kumbaga yung strength ng composition dito ng Liquid was the early game aggression na pwede nilang gawin. Sinubukan naman nila, kaso yung attempt talaga nila na one time na gamiting bait yung Claude, hindi gumana eh. Doon sila nakuhaan ng tempo eh. At doon na gets ng Smart Omega, malagpasan lang nila yung first early game hurdle. Kaya na nila. Na ngayon nahahawakan na nga nila yung Lord. Half an HP left. Naghahanap ng posisyon dito si Sanford at lilikod yata. Oy! Naunahan siya ni Luis doon. Kaso napapurified na si Teddy Cutie. Habang si Ryzen na makakasecure dito ng Lord. Umabati dito si Teddy pero yung Blazing Duet niya, yung mga gilid-gilid na tatama ng mga bala dito sa Smart Omega. Mga barangay na nagtatakbuhan. Naabutan pa rin. Oh my! Easy to si Mingwin. Habang sila Ryzen nagmamadali. Si Luis naman ang isusunod sa listahan ni Dagon. Ryzen! Na ngayon ay nakatarget na kay Ryzen. Hahabulin at mamadali. Tatama yung Star Shatter. Nowhere to go na ba ito? Pina-corner na siya. Abot ang suntok ni The Goat. At kung ang Lord ay napunta sa Omega, Team Liquid Philippines naman ang nakakuha ng mga buhay ng kumuha nito. At dahil dyan, ano nga ba ang pwede natin ma-expect sa mga susunod na minuto? Ang pwede natin expect dito is yung pag-takeover ng mapa from the side of TLPH with the Navaria, Paquito, and of course, the Rafaela. Pwede nilang hawakan yung jungle side ng Smart Omega, prevent the Clint and the Hirara from farming further. Even though may Lord na hawak dito Smart Omega, hindi nila ito magagamit. So mati-take over talaga ng TLPH yung top side and libre silang i-clear yung mga jungle creeps. Kaya tingnan mo naman, nagkukumahog yung barangay na kunin kagad yung orange buff para lang hindi makuha ng Liquid. Oh, and looking at this replay, makikita talaga natin na naging maganda din ang positioning dito ni Teddy with a crucial Purify as well sa Detona's welcome. And look at how Carl TZ is spacing his abilities as well para mahanap yung mga proper targets. Sustain kontra sa sustain, pero yung movement speed bonus ata talaga yung nagpapanalo sa Team Liquid dito. You have to give credits din as well for JP and Sanji. Hindi talaga sila nagpapakita. Even though for Luis, ang dami niya magandang target. Pwede niyang kainin si Sanford, si Carl. Si Teddy kasi may Purify. Maganda pa rin naman na ma-force at yung Purify ni Teddy. Pero ang ganda nung naging approach ng Liquid, relax sila. Even though nag-blazing duet si Teddy sa loob ng teamfight, nung hinawa siya ng Smart Omega, lumabas siya kagad with the PMI. And since na yung focus ng Smart Omega ay nandun sa Cloud, walang pumapansin kay Carl na pinagsasapak-sapak niya yung Smart Omega, na puno yung stock na kanyang War Axe. And then because of that, amplified pa siya nung movement speed na mayroon dito yung Rafaela. Hinabol niya lahat ng heroes ng barangay. And now sila na may hawak ng kalamangan eh 1.5k gold lead against Omega as we wait for the next Lord fight 50 seconds. Silipin natin ating Infinix in-game equipment. Mukhang lumamang na rin si Carl TZ ng 1.4k kontra dito kay Ryzen. Hindi na makaharap ng spasyo si Ryzen. Minion waves na lang sa labas ng base yung pwede niyang kunin. As long as nakakapag-split push yung Smart Omega, they can force some reactions on the other side kasi paspo na rin naman yung Lord. But this is gonna be a very interesting Lord fight for these two teams, lalo na for Smart Omega kasi ang dilemma nila ngayon is full item na si Carl pag na-steady. Tsaka hindi na gumagana ngayon yung likod jutsu nila Ryzen na ganyan. Kasi even for Teddy, he gets niya na yung mga timing kung kailan niya gagamitin talaga yung mga battles pa niya, especially for the Purify. Although, sabi nga ni Midnight, siya naman talaga yung perfect target. But for Smart Omega, one mess up and that's it. Sobrang bilis mag-crumble down ng opensa nila. At talagang aasa sila dito kay Ryzen in the upcoming Lord fight. Especially kung nakasapi na sa kanya si Perksiva. It's 2 men in 1 mission na makuha ang Lord at makapitas sa likod. Ang sakit naman nun, Sanji. Aray, napa-ulti. Okay. Nagmamadali na ngayon na pumosisyon sa may right mid-push ang TLPH. Di na nila bibitawan to habang yung Lord pwedeng i-rush through. Pwede rin namang i-reset. Andyan na naman ang Asol Echo. 4 ang may Asol ring ngayon sa Smart Omega. Mapipilitan mag-backway si Mingwin. Hindi tatama yung Star Shatter. Pero para kay Ryzen na kinapitan na ngayon ng Heart Guard, this might be it na ba? O all in na ba sila? Nako, mukhang ipapa-reset muna ito ng TLPH hanggang mag-expire yung Heart Guard na nakapatong kay Ryzen. Pero teka lang, ay tutuloy nila. Okay, 5 yan Medyo delikado kung sakaling pupasok doon si Ryzen. But still, it's going to be a Lord take para sa TLPH. Grabe, ang tulas ng Hirara. Imagine mo, naiilang yung Liquid. Usually, ito yung team na mag-burst kagad ng Lord basta libre na. Pero kita mo yung response nila every time na lalapit dito yung Smart Omega. 3 membro from the side of Team Liquid yung aabante para lang harangan si Ryzen. Even si Teddy. Si Teddy parang sinasacrifice niya ngayon sarili niya yun. Sige, makapag-Lord lang tayo. Ihaharap ko na yung sarili ko kasi may damage naman ako. And now, it's a big problem for Smart Omega kasi patapos na yung kanyang last item. Kapag nakuha niya na itong Wind of Nature, pwede na siyang pumasok basta-basta. Pindutin yung Purify and Blazing Duet. Napakataas ang DPS ng Liquid at this point. Oo, tsaka parang hindi pa naman ganong kalaking threat yung magic damage. As the Lord marches up top, ang daming minions sa taas at sa gitna.
Teddy taking the risk doon. Hindi pa naman siya ever napapatay dito sa Smart Omega, pero ngayon risky defense. Para kay Mingwin, ang gagayahin niya dito is going to be the Assault Echo. Ryzen sa likod. Nakatarget kay Sanji, mapapa-flicker. Aabutan ba? Andyan yung hardcore. Lalabas ng mapa. Saan ka ngayon pupunta? Maabutan ka pa ba, Ryzen? Mukhang kailangan mo lumipit na target at magpe-pay off ang kanyang pag-aantay sa bunga ng TLPH. Sobrang focus sa goal ni Ryzen, pare. Dumaan yung Claude half HP, hindi niya pinansin. Si Sanji yung gustong patayin, ni-respawn lang ng Liquid. And just like that, the tempo is regained. Ito talaga yung kapangyarihan ng isang Rafaela, no? Kung matipid din lang yung mga kamatayan na nangyayari sa inyo kapag may nangyaring crucial pick-off such as that, ay nababalik din ang buhay ng ganun-ganun lang. Omega, they played that defense really well. Nakakuha sila or nawalan sila ng isang inhibitor turret. At kahit pa paano nakikita natin na may chance pa rin na makapitas ng backline si Ryzen. Basta makahanap siya ng angulo na pwede niya likuran yung mga utility heroes. Kaso ang dilemma, kailangan nilang gawin yun sa next na Lord fight. Ang hirap humarap ng angulo na yun kasi kailangan nilang bantayan yung top lane. And for Team Liquid Philippines, yan lang yung i-consider nila, yung opposite lane ng Lord Dance. So for Smart Omega, they need to set up two things. Number one, kailangan nila itulak ibaba. Tapos bumalik sila sa may top lane, i-reset nila yung wave na yon. Tsaka sila humarap ng mga angles sa may Lord side. The problem with that play is, because you're already moving towards the top, hindi ka makakaharap ng angulo sa ibaba kasi i-reset ng Liquid yung wave dyan. Oo nga, tsaka parang nakakatakot din yung upcoming Lord fight or Lord dance na gagawin dito ng Team Liquid Philippines. Considering na mayroon silang sustain ng Rafaela at lamang pa sila sa long lane. Nag-aantay na lang talaga sila dito kung ever na may magre-react from Smart Omega. And as you mentioned, masyado silang clip dito sa base nila to suddenly react or to spread out dito sa mapa at mag-accomplish ulit ng mga silip balik kay Ryzen. Ganda rin itong ginagawa ng Liquid. Ino-hold lang nila yung bottom lane. Ipapush nila once na paspawn na yung Lord para hindi nila kailangan intindihin yung bottom side. So now, Smart Omega, they need to find a way to close the bushes in the middle lane. Nandiyan na yung Barats, nakaapak na siya. And ito na, nagsimula na yung pag-push ng Hirara sa may itaas. Next move for Smart Omega is to go bot side. Pero it's gonna be weird for them to find these awkward angles kasi may Torre pa sa mid. Hindi sila pwedeng lumakad sa baba. Mid-push lang talaga yung pwede nilang daanan. Paano no? Nakita natin, ang bilis lang din ng clear wave dun eh. Uwi si Sanji, clear lang ng wave na pinush ng Omega, tapos balik lang sa formation sa Lord. Ipaburst nila. Oy, ang tanong dito ay tutuloy ba ito ng Omega, ha? Alam nila na nagbato ng skill si Sanji sa taas. Okay, might be bad news kung sakali, pero hindi pa nila pwedeng i-reveal basta Iber-burst. na nandito si Perksiva at Ryzen. Reverse, hindi binibitawan niya Lord. Nagpakula ng Astral Echo. Na-reveal ang posisyon dito ng barangay. Mapipilitan na bitawan yung Lord. Aangat ng konti si Kala. Pero total bitaw para sa Smart 50-50. Omega. 50-50 ngayon yung kanilang paghawak dito sa Lord Dance. Uy, nire-reset pa rin nila. Very low HP Teddy. Grabe. Na kailangan mag-BMI. At makakalapit dito si Ryzen. Soft reset na naman para sa Lord. Still on 17k. Ipaburst ata nila! Okay, nagmamadali din si Ryzen. Oh! Ito ni Call TZ na makakasecure pa rin ng Lord. And that was a true 50-50. Carl TZ still gets the retry. Birthday retry buff mula kay The GOAT. The call was okay from Smart Omega. Kung lalabanan nila sa Lord Dance ang TLPH, matatalo sila in the long run. They forced out the 50-50. Pero si Carl TZ sabi niya, nope, akin pa din yan. They'll take that chance eh. And that was a chance well earned para dito sa Smart Omega. Ang talino ng call nila doon, katulad ng sinabi ni Midnight, dahil kung tumagal, yung Lord Dance ay malulugi ang barangay. At ngayon, with the Lord marching up top, naghahanap ng mga additional na inhibitor turrets ang Team Liquid Philippines. Pero yung Hirara, hindi nila alam kung nasaan si Ryzen. Kailangan niya umuwi ngayon para tumulong de depensa. Apat ang may Astral Ring do sa Astral Echo na nilatag dito ni Sanji. Aabante, sunod-sunod nagbabagsakan ng mga inhibitor turret para sa Smart Omega. May Ryzen sa likod. Sino ba ang kanya makikita? JP sa gilid! Ay, nandun na nga lang din. Yun na yata magiging target dito para kay Ryzen. Nagpakula na dito si Teddy. Makakaligtas sa baba. Oo, dahil mapapatay nila dito. Si Perksiva. Patay na rin si Ryzen. Ensuring a double kill for Dargota. At mukhang dito na ba magtatapos ang bagong barangay dahil unti-unti nagdamarcha. Ang cavalry papasok. Kini-clear up mga last bits of minion. Pati ang mga heroes ngayon at players sa dedepensa ay kanilang inuubos na rin. Mingwin na matitira, pero not for long dahil ang TLPH ang kukuha ng last game win. A clean sweep for Team Liquid Philippines marks their first win para sa Season 18 ng MPL PH, the champion.